Hi guys, so ito, i-unbox naman natin ngayon ay 3A Fast Charging Type C 3-in-1 Multi-Charging Cable Premium Nylon Braided USB Charger Cord Multi-USB Cable Multiple Charger Cord Connector with Type C Micro USB Port for Cellphone Charger Immuno Pro with Zinc Braided Line Cellphone. Haba. Sala natin. Yan. Ito siya. Oh, grabe. Ganda ng lalagyan nito ah. Oh. Grabe yung USB cable. Blue sabi, blue. Ba, may ganito pa. Magkano bili mo dito, di? Wow. Kala mo, hindi no? Ano yan? Ano naman yan? Oh, grabe yung... Pati saan ano ba ng lagayan? Meron ano ko. Ayun, Hindi yan, ganyan. Wala ko yan kay daddy. Oh, syempre. Sabi ko na naman, ang dami niya, pupulukutin na rin yan. Yan siya, guys. Grabe, oh. matibay ba? Mukhang matibay. Mukhang matibay. Yan. Mura lang eh. 113 Lagyan natin to. from 130 plus lahat yata yun.